Marahay na hapon, kamusta mga kaibigan, mga lods? Eto mga lods, mga kaibigan, nandito ako ngayon sa Rodriguez, Kagsawa Travel and Tours na bus na biyaheng Bicol. Ito yung isa sa pinakamagandang bus na bumabiyahe po sa amin sa Bicol. Yung ticket ko nga po pala mga lods, mga kaibigan, ay binili ko pa po yan noong April 26 kasi alam ko maraming uuwi. Kasi butuhan nga po. Ngayon mga kaibigan ay May 11. Tapos alas 4 po ng hapon yung biyahe po namin, 4:30 po ng hapon. Pero mga kaibigan, yung aking sasakyan na bus, alis po rito ng 4:30 dito yan sa Rodriguez. Tapos dadaan pa po yan ng PITX, bali 6:30 po yung alis po doon ng bus. Kaya sigurado mga kaibigan, makakalis kami yan bago mag alas 7 ng gabi sa PITX. Ang aking ticket mga lods mga kaibigan, bali 1,500. Tapos ang aking sasakyan na bus ay Royal Elite Class. Ito yan mga kaibigan, no? Yung 888A, yan po yung aking sasakyan na Elite Bus ng Kagsawa. Ang Kagsawa Travel and Tours po kasi mga lods mga kaibigan, bali may tatlong klase po sila. Una po dyan, ito yung paalis na Scania, yan po yung kanilang Royal Class. Nakasakay na po dyan, ako bali yung pamasahe ko po dyan dati at na-vlog ko na rin po yan, 1,200. Tapos yung sumunod nga po, itong sasakyan ko ngayon, yung kanilang Royal Elite Class na may pamasahe rin po na 1,500. At yung kanilang Business Class na may pamasahe po na 1,700. Eto mga kaibigan, umakyat na po ako para mauna na po ako kasi vlogger-vloggeran ako, kaya nauna kiusap po ako dun sa driver na kung pwede po ako mauna para makapag video po ako rito sa loob. Maraming salamat po sa driver na pumayag po sa akin. Napakabait din po ng kanilang mga driver mga lods mga kaibigan. Eto mga kaibigan, mga kababayan ko, kung inyo po nakikita, napakalinis po talaga nitong Kagsawa bus. Napakakintab po ng kanilang upuan, pati po yung kanilang flooring, napakaganda at napakalinis. Para bang yung kanilang flooring nilagyan pa po ng floor wax para kumintab. Tapos eto mga lods mga kaibigan, yung kanilang upuan, leather po yan. At napakakintab at malinis din po yung kanilang upuan. Tapos itong ating headrest yan mga lods mga kaibigan, tingnan nyo naman po yan. Parang bagong laba po yung kanilang headrest cover. Kaya ayan, at mabango din po dito sa loob. Habang nandito po tayo sa loob, naamoy po natin yung medyo mabango na sa loob po nitong bus. Napakaluwag din po niyang kanyang legroom. Eto mga lods mga kaibigan, wala po siyang CR kasi dito po sa dulo yan na po yung tulugan po ng driver. Kaya kung sakali man pong masi-CR kayo, pag stop over na lang po. Bukod mga kaibigan, sa walang CR po rito, wala rin po siyang charging port. Kaya sigurado kung babayay po kayo rito, magdala po kayo ng inyo pong power bank kasi talagang wala po talaga kayong pwedeng mapagsaksakan. Kung gusto nyo po at lowbat na po kayo, dun po kayo makiusap sa may driver, sigurado mayroon po sila niyan sa unahan. Ito mga kaibigan, yung kanilang legroom, napakaluwag. Pwede pa po kayo mag-D4 kapag yung height po nyo kasing height ko na medyo pandak lang. Tapos ito mga lods mga kaibigan, yung kanilang overhead compartment, di po siya ganun kalakihan. Sakto lang po yan sa mga maliliit na bag. Yung aking bag po hindi po nagkasya, kaya andito muna siya sa upuan habang wala pa po yung aking katabi. Mamaya ilalagay ko na po yan dun sa ilalim ng aking upuan kasi di po talaga siya kasya sa overhead compartment. Yun mga kaibigan, yung isang navigator, mamaya pa po yan babiyahe. Nasakyan ko na din po yan ng ilang beses. Bali yan po isang Royal Class. Ang mayroon nga po pala mga lods mga kaibigan na charging port po talaga yung kanilang apat na bagong Scania bus. Tapos yung kanilang business class, yun siguradong mayroon po yun. At kung sakali man mga lods mga kaibigan na kayo po'y malobat, pwede naman po kayo makiusap din po sa driver sa unahan. Eto mga lods mga kaibigan, yung kanilang control, kung sakali man pong gusto nyong ihiga yung inyong upuan, yan po yung inyong gagalawin. At yung sa leg rest naman, sa ilalim po ng inyong upuan, dun po yung kanyang yung control para po sa adjustment na gusto po ninyo. Dito naman mga kaibigan, sa unahan po natin, yan, mayroon po siyang lagay po ng ating mga pagkain, mga tubig. Eto, ilalagay ko na to dito sa ilalim ng aking upuan kasi may uupo na po rito sigurado. Kasi itong bus laging, itong Kagsawa, laging puno po ito. Lalagang hindi po siya nawawalan ng pasahero. Ito na mga kaibigan, nandito na po kami sa may papasok na po kami ng PITX. Bali marami pong pipick upin po rito ng mga pasahero. Dito na po yan mga kaibigan, mga lods, bali mapupuno sigurado kasi ito naman po yung last na pick up po namin. Ito na mga kaibigan, nasa biyahe na po kami. Kung inyo po nakikita sa loob, napakaganda po ng kanilang ilaw. Sobrang nakakaantok, sobrang nakaka-relax yung kanilang ilaw. Kaya siguradong masarap po yung ating tulog. Di po natin alam kung makapag-video pa po tayo mamaya o baka pag-stop over na lang.
kasi pagod din po ako sa trabaho. Bali dumiretso na rin po ako rito pagka out ko. Dumiretso na po ako kanina sa A. Rodriguez. May TV mga lods mga kaibigan itong bus, tapos malamig po yung kanyang aircon, kaya kailangan magdala po kayo ng jacket kasi mamaya siguradong sobrang lamig pa po yan kapag medyo hating gabi na. Tapos mga kaibigan mga lods, itong bus na to medyo matagal na rin po ito, kumbaga parang mahigit na po yata itong kulang-kulang 10 taon na daw po ata itong bus na to, sabi po ng driver kanina. Komportable mga kaibigan yung kanyang upuan na lazy boy, okay na okay sa biyahe. Eto mga kababayan ko, yung kanyang unang stopover dito po yan sa Chaong, Quezon, Dada and Nene Restaurant. Ayan mga lods mga kaibigan, no? Andito rin yung ibang mga bus na kanina umalis din po doon sa A. Rodriguez. Halos sabay-sabay na dumating din po rito yung mga bus na umalis po doon sa Maynila. Ito nga po pala mga lods mga kaibigan, yung kanilang mga driver napaka-porma. Akala mo talagang pinapakita po nila na sila yung bukod sa napakalinis ng kanilang bus, napakaganda ng kanilang bus, napakalinis at bait din po ng kanilang mga driver, napaka-forma po ng kanilang formahan, na para bang sinasabi na kapag dito kayo sumakay napaka-safe nyo at napaka-komportable nyo rito. Parang yun po pinapakita ng kanilang mga driver bukod sa napakaganda po ng kanilang mga bus. May nakausap ako kanina mga lods mga kaibigan na yung kanilang sahod sinabi sa akin, pero di ko muna sasabihin dito kasi baka mayroon silang privacy. Siyempre may company privacy po sila. Tapos meron din po silang allowance, kaya kumbaga napakaganda ng kanilang kumpanya. Kaya bukod sa napakaganda ng kanilang kumpanya, napakaganda po talaga ng kanilang serbisyo sa atin. Ito mga lods mga kaibigan, yung kanilang kortina, kailangan sarado nyo po yan kasi may mga nambabato. Mahirap na kapag tumama sa atin yung salamin. Pinapasarap po talaga yung mga driver. Ito mga kababayan ko, nandito na sa pangalawang stopover, nasa Calawag, Quezon. Nakatulog tayo sa biyahe na mahimbing yung ating tulog. Eto mga lods, kami napakaraming bus po rito. Yung iba galing pa po yan ng Bicol, dito na po yung nagsalubong sa Calawag, Quezon. Eto mga kaibigan, nandito na kami sa may bandang Andaya Highway. Kasi daming lubak po rito, kaya yan, nag-stop muna kasi pinapadaan pa po yung iba. Napakarami po kasi ritong ginagawang mga kalsada. Sana sa mga susunod na araw maging maayos at maganda na po yung mga kalsada po rito sa Andaya Highway. Hindi na po paulit-ulit na nasisira at ginagawa. Maganda, safe, tapos komportable po yung ating biyahe po rito sa Royal Elite Class ng Cagsawa. Siyempre maganda po yung kanilang upuan, pero sa ganito katagal na biyahe talagang sasakit pa rin po ang inyong puwet sa tagal na nakaupo kahit maganda po yung ating upuan. Pero mga kaibigan, napakalambot ng kanilang headrest, napakasarap dito sumandal at humiga talaga pag pinahiga nyo po yung upuan. Ngayon daw pong 2025 merong 23 units ang Cagsawa. Tapos bukod mga kaibigan mga lods sa kanilang hindi pinapatagal na mga bus, fully maintained po yan, kaya wala po kayong nakikitang nasiraan ng mga Cagsawa buses sa kahabaan po ng biyaheng Bicol to Manila at vice versa. Kaya pala maganda ang Cagsawa mga lods mga kaibigan, kasi yung mga bus nila hindi po masyadong pinapatagal, binibenta na po nila yan at bumibili na naman po ulit ng bago. Tapos alaga po talaga sa maintenance. Halos 11 hours na po yung aming biyahe. Welcome po mga kaibigan sa isa sa pinakamagandang bayan po sa Albay, ang bayan po ng Pulangi. Proud na proud Pulangenyo. Ito yung isa sa mall po namin dito, yung Centro Mall. Maraming salamat po sa inyong panonood. Sana nagustuhan niyo po yung ating video tungkol po sa ating bus ride mula po sa Manila hanggang dito sa Pulangi, Albay. Maraming salamat. Ingat po kayo. God bless.